Available na ang US member ng Mitsubishi family sa car world dealerships ng Laos Group of Companies. Ito ang Mitsubishi X-Force, isang versatile at stylish na sport utility vehicle o SUV. Advanced features, sophisticated interiors, robust and powerful engine, making it perfect for those drivers na looking for to unleash the force. Actually, ang kagandahan pa ng X-Force, meron po tayong tinatawag na Yamaha Dynamic Sound, which is best in its class when it comes to compact SUV. Siya lang po ang meron nito. Lahat po ng ating mga passengers ay talaga mag-enjoy makinig sa kanilang mga favorite musics dahil sobrang klaro po ng sound system na to. Mayroon itong dalawang variant, ang GLS at GT. Available din ito sa iba't ibang two-tone colors. Ang energetic yellow metallic with black roof, quartz white pearl with black roof, graphite gray metallic with black roof, at blade silver metallic with black roof. But wait, there's more! Para sa ating mga kababayan sa iba't ibang lugar, maaari ring ma-avail ito sa iba pang car world dealership. Meron sa Tarlac, Marilao, Malolos, Subic at Bataan. At para itodo ang fun, may handog na exciting gifts ang Car World para sa mga bibili ng Mitsubishi X-Force simula July 5 to July 31. Meron po tayong smartwatch, meron po tayong exclusive X-Force jacket. At the same time, meron po tayong mga passes ng BBIP backstage po para sa mga concert dito sa Pilipinas. Bukod pa rito, eligible na sa Laos Group Cares o 24/7 customer assistance for roadside emergency services ang mga magpapareserve at mag-a-avail ng unit. Kagandaan po nun, ma'am, worry-free na po sila. Meron po silang mga privileges na makukuha worth 32,500. Tingnan, mga napakaganda, di ba? At the same time, ma'am, sa lahat po ng magre-reserve for today's event hanggang July 7, meron po tayong additional 5,000 discount po sa lahat na magre-reserve. What are you waiting for? Bumisita na sa kahit anong car world dealership upang ma-experience ang force na dala ng all-new Mitsubishi X-Force. Lahat po ng mga customers natin or lahat po ng gustong kumuha ng ng Mitsubishi X-Force, we are inviting you po to visit us at Car World dealership po. So meron po tayo sa San Fernando, meron po tayo sa Tarlac, Bataan, Malolos, and Subic. So pwede po tayong magpunta doon, mag-visit para makita po yung X-Force at makapag-reserve para ma-enjoy po natin yung mga perks po nito. Liana Canilao, CLTV 36 News.